So hi guys, magandang hapon sa inyo. It's 5:22 in the afternoon, uh, Wednesday, October 23, 2024. So signal number 3 na po ang Pangasinan sa Bagyong Christine yun. So sa lahat ng mga followers ko dyan, yun, ingat po kayo kung nasaan dako po kayo ngayon. At tayo po yung magbabahagi ngayon ng isang Pangasinan word. At syempre yun, ulitin ko, ingat po kayo. So ang ating Pangasinan word for today is daraken. Daraken or in Pangasinan or ay tuways. Ganun. Parang agmo dadaraken tay panangarom od tuon aliwa. Ibig sabihin, wag mong sasayangin yung pagmamahal mo sa maling tao. So, sika, mo dadaraken. Ha? That's our Pangasinan word for today. Yun. Ingat kayo kung nasaan man kayo ngayon.